Mahigit 150 residente ng Buyuan, Legazpi City ang nakinabang sa libreng serbisyo medikal at dental check-up na isinagawa ng Sunwest Care Foundation Incorporated, katuwang ang DOH Bicol Center for Health and Development nitong Biyernes. Para sa residenteng si Manilyn, isang may bahay na may 3 anak, malaking tulong ang medical mission para sa mga tulad niyang may iniinda ng sakit at kapos din sa buhay. Para sa ko, maray, kasi din nakimadaman sa doktor para kaya mapila kami sa City Health, alawigan pa, pamasahe pa. Libre na lang, di na lang sa barangay. Nagpapasalamat din ang 73 taong gulang na si Lola Sinaida sa pagkakataong makapagpa-check up ng kanyang mga mata na may katarata at may kahingi ng gamot sa high blood. Gusto kong maaraman man ako kang BP ko, talang tawon ng BP ko, kaabang libre. Lubos naman ang pasasalamat ni Barangay Captain Ronaldo Minya sa Sunwest Care Foundation Incorporated sa pagbibigay ng serbisyo sa kanilang barangay. Dakulaon na bagay para sa Samuya na ining Sunwest Foundation permi nagre-respond sa samuyang mga request. Bako sa na ini dental and medical mission alagad igwasinda mga pigtaw araw digdi sa Buyon Elementary School nagtao sinda ki free educational supplies. So halos taon-taon. Bukod sa libreng gamot at bitamina para sa mga matatanda at bata, mayroon din na inihandang lugaw at tinapay para sa lahat ng benepisyaryo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.